Focus! Focus! Gumising ka, hindi totoo. Hindi ganito mga babae. Malaki ang puso! Yes! Oh my God! Ihira ako, hayop. Dami nagsasabi na subukan ko daw tong 5 hearts under one roof. Mga takot may pag-usap sa babae. Baka maging golden retriever din tayo dito. Okay, sige, laruin na natin agad. Let's go! The games. Oh! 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 Ah, sakit sa ba't pawis na pawis ka? Oh my God! Okay, alam ko na bakit yung to pinilit sa akin yung laruin. Hayop kayo. Kinaihiya ako kayo. Ba't kayo ganyan? Ah! 시끄러워 죽겠네 진짜. It's so... Ba't okay daw kayo maingay? 왜? 남이서 알람을 맞추던 말던. Yan, isa sa alam. O ba't lahat kayo nasa kwarto ko? $1 billion sa super chat. 일어나지도 못할 거 Lulu time. 알람은 왜 맞춰놓는 거야? 에이 한두 번도 아닌데 뭐 어때? Magsasamgyup ba tayo dito? Ah, nakakatrauma yung tunog ng alarm. Oh, 깜짝이야. May isa pa? 우유만. Okay, ito yung pinakaayoko sa kanila. Nag-invade ng personal space. Ayaw. Sino yan? Pag hindi ka nakabra, huwag ka na pumasok. Oh? Ay. Magulang ko. Has just hit 일어났어? 6 Speedrun. Ako yung speedrun, Bill. Maraming salamat. 엄마 아빠 두달 Speedrun 정도 출장 가거든. PITS 이거 줄 테니까 잘 지내고 있어. 그걸로 용돈벌이 하고 있어. 집 잘 지키고. 자 갑시다. Papa. 하숙집? 너무 잘 잤다. 11시? 오늘 면접 이력서도 뽑고 가야 되는데? 넥타이가 어디 갔지? Okay, so lilinisin ko yung kwarto ko. Ay, gameplay ba to? Nice gameplay. Nice. Sayang yung aking Valorant skills dito. 말숙이. May childhood friend siya, si Malsuk. Okay. 오늘 이것도 붙여야 되는데. Okay, so kailangan kayo post to. Will I have time? Yes. Magkakaroon tayo ng... Ay, pareho lang pala. Ay, hindi, iba. Ming-Ming. Ito pusa. 님께. Someday I must give this to Ming-Ming. Ito ba si Ming-Ming? 밍밍. 오늘 면접 잘 볼 수 있게 꼭 응원해줘. Wait lang. Okay, check na natin to. Balik. Ito pala. Living room attic. So, tapos na tayo sa living... Okay. Okay, dito tayo. Mick! 뭐야? 우유가 벌써 다 떨어졌어? 난 잘 안 먹는데. I hardly drink it. Safe to mga abnormal. Continue. 늦었다. Ang yaman ko naman. Well, yung magulang ko yung mayaman. 넥타이. 이게 ayun, 넥타이. 없어. 늦겠네 진짜. 이거 지금 빨리 면접 보러 가야 되는데. So kailangan ko ulit magano ng boarding, no? Makakasama ko sila sa bahay. Ito yung 5. 됐다. Ay, gago. 할머니, Horror. 여기다 이런 걸 붙이면 어떡해? What are you putting that 다들 here? 이렇게 하던데요? 안 된다니까. 왜요? 어른이 안 된다고 하면 안 되는 줄 알지. 뭘 이렇게 말이 많아? Unreal Engine. 이틀만 붙이면 안 될까요? Mga hindi... Touch grass. 이틀이야. 두고 볼 거야 내가. Saan siya pupunta? Gilf of... 고말스 하이. 아 손님 블랙이거든요. 꺼지시라고요. 아 나가라고. Baka alis ka na ba? Nag-CCTV ka lang. Mind your own. Ito, baka... Mukhang siya yung type na dapat mo awayin eh. No? Meron ka bang parang black cat energy? Awayin natin o magpaawa tayo? Awayin natin. 야, 너나 잘해. 나 잘하고 있거든. Yung pala eh. Alam mo pala eh. 근데 너 양복은 뭐야? 어디 면접 봐? Tandaan mong tanong. 밀크 코퍼레이션. Nakatingin ka lang sa CCTV. Ano bang Milk Corporation? Corporation? Ikagatasin tayo. 네가?
Ikaw? 그래서 이력서 프린트 좀 하려고. Eh ba, iprinta mo ako resume. Galaw. 와서 뽑던가. Ay po, ako pa. Wala ka silbi. Pakyut ka lang dyan. Ako paggagawa ng trabaho mo. 응? 이게 뭐야? Ang dami mong tanong, kakaupo ko lang. 아, 줘. 이게 뭐지? 아빠 출장 가셨는데 Nag-focus ka sa akin. 속으로 쓰라고 하시네. 야, 안 돼. 거기는 아지트란 말이야. 야, 우리 집이 왜 네 아지트야? 나도 들어갈래. 돈 내야지. Siyempre, may bayad. 치사하긴. 야, 나 시간 좀 뜨는데 밀크버스 쳐주면 안 돼? Walang gentle, Jen. 정말 들어봤자 걔네들은 너 숨쉬는 거 조차 모르거든. Ayun, kailangan ko bigote. Nako, sino yun? Boss ba yan? Si Bossing? 고말수. Bossing. Ay, ito. Ay, si Malsuk. 배웠어. 일 안 바빠? 야 바빠. Ito yung, ano ko. 야, 넌 아침부터 여기 왜 있냐? 저 면접 이력서 좀 뽑으려고. 야 그거 면접 맨날 떨어지고 왜 보냐? 그냥 우리 회사 와가지고 청소나 하라니까. 내가 알바 시급 세게 쳐줄게. Ay. Mahinang nilalang. Halika natin. Halika na. Halika natin siya. Halika natin. Tunay na lalaki. 청소. Teka dito. 뭐 다른 거? Ang gaspang isa pa. 이력서 가져갈게. Ah, si Mingming yung chat doon. Sorry. Assume dominance. Pakita mo. 면접 붙겠다. Kunin ko kayo lahat. Isama na kita sa 5 hearts ko. 택시! Taxi! Oh! Sino na naman to? Ang dami nangyayari. Kayo lang ba mga tao sa lugar na to? Oh! Gangnam Station! Tara sakay! 지금 뭐 하세요? 아니, 페리강, 이거 제가 페리강. 잡은 거잖아요. 그래, 빨리 문 안 닫아요? 아니, 제가 잡았다니까요. Giving up. Siyempre right together, side by side. Tabi! 뭐야? Ikaw lang may oras? Ikaw lang may oras dito. Kung may oras ka mag-makeup, may oras ka magantay. 제가 택시비 낼게요. Ah, sige, tayo na. 서 그래요? 기사님, 출발해 주세요. Oh my God! 피곤하게 한. 좀 여보세요? 엄마. Oh, mami. Napaga. Ano gagawin ko dyan? Hold. Saan ako nakahawak? Yes! 그게 미친 거. Kung hindi touch grass, touch 아니, ass. 차가 갑자기 Nice. 급정거를 하니까 손이나 떼고 말하지. Parang ako nasa anime. Kailangan nakatingin 감사합니다. tayo doon eh, no? Yun, may tao din na iba. Dahil kinis mo. Maraming salamat, Arsi. Kiss ko dito lahat ng lalaki, hahalikan natin dito. Para makalimutan yung mga babae. Harang yan eh. 좋은 결과가 있길 바랍니다. 네, 감사합니다. Ay, akasa yung atas. 면접 시작할까요? Paano mo nakikita yung ID mo? 네, Grand. 밀크 코퍼레이션의 밝은 Kaya pala milk. 이끌어가겠다. Siya nagdadala ng buong production. 우유만입니다. Nice. 이끄는 건 저희가 할 테니까 잘 따라오긴 하셨으면 좋겠네요. 네, 질문을 드릴게요. Okay, tanong. 달리기를 Halikan kita, hindi. There are three. 그때 Okay. 결승선 앞에서 Okay, third place. 3등이 2등을 제쳤다면 Okay. 과연 그 Di second place. 몇 등을 했을까요? Bobo ba mga tao dito? 2등입니다. Diba? Anong tanong to? 100을 반으로 나누고 또 2분의 1로 나누면 어떻게 될까요? Ay, gagawin ko nabasa. 100 divided by 50 is 25, di ba? 답은 25입니다. Perfectin natin lahat. Alam mo, distraction lang dito yung isa eh. Anong tatanong niya sa akin? 그럼 오늘 면접은 여기까지 할게요. Ay, 수고했어요 다들. yan ang gusto ko ma-interview. 수고했습니다. Napakalalim. 네, 이딴 스펙으로 잘도 들어올 생각을 했네요. Oo naman, sa ganyang klase mga tanong, makapasok ko talaga kahit tanga eh. 죄송합니다. Kamukha niya yung sa ano, yung pinanood ko yung Korean 이 na 사람으로 cooking show.
자리 마련해 주세요. 저 Ikaw, gusto mong kiss? 네. Lahat ng mga away na lalaki sa akin, halikan ko yung leeg. Sige. Ay, seller. Ano seller? Ah, siguro isa tong ano. Isa rin to sa mga abobs, no? I can meet you anytime today. Ah, libre na ako, okay. How about 5 PM near Gangnam Style, okay? Punta tayo kay Gangnam Style. Ay, ito pala ko din. 대박. It's lit. It's lit! Isang kamay ko nandito. Sa aking puso. Ayun, nakita ko na siya. 혹시 저분인가? So, ranking ko ngayon, si Gran, tapos si... Ay, di, si Malsuk, tapos si Gran. Ano yung tsura nito? 아이디 올림 아, 네 맞아요. Holy 이름이 우유만이라. NCD요. 아, Shitio? 감사합니다. 이거 가지고 있는 사람 진짜 많지 않은데. 아, 여기 돈이요. 와, 드디어 얻었다. 대박 밍밍 사인. Ah, si Mingming to. 저기요. 네? 근데 얘네가 그렇게 좋아. Si Mingming to mismo, no? Girls. 제 인생의 덕질은 아, okay. 밀크걸스 뿐이거든요. Sayaw! 대박! 어떻게 이렇게 만나요? Ano, sumayo ko bigla sa 파란 하늘같이 Yeah, sige. Para matanggal na siya agad sa mga choices. 바닐라 아이스크림. Golden Retriever guy ako eh. 잘 먹습니다. 아직 안 끝났는데? 아직 안 끝났는데? 어딨지? 아, 잘 모르겠다. Ah, suot, men. Kailan ko ba tinuturuan tayo dito na mag-touch ng grass pero ginagawa tayo mas... 후후, 밀크걸스. Incel ata itong lalaki natin. Doon tayo sa gitna kasi may scooter. Ah, may tao kasi may scooter. Okay. Wow, woy, oy, oy! Pasali na ba? Hello? Nagtutmash ba kayo? 어이 우유만이. Mahal, mahal. Ay, gogo. Itong... gusto niya ng pangalawang halik. 자, 오늘 면접 고생했을 것 같아서 주는 거야. 먹을래? Tayo na makukuha ko nito, di babae, puro mga lalaki. 다음에는 우리 회사 오는 것도 한번 생각해보고. Ay, binigyan niya ako hotdog. 말씀만이라도 감사합니다. Isa pa sa leeg dito banda. Lawayan natin ng onte. 우리 회사 오라는 건 진심이니까. Ay, ano laban? Salamat, Q. Kami kumuha ng dalawa. Naku, pag isa dyan, si Bigotillo. Pati 1,000 nanonood, normal lang natin. 600 ah. Pag ito talaga, gising kayo ah. 분명 문 잠갔는데. 빗자루다. Broom. Chef, pre, sneaky. Tandaanin mo, boy. Ito yung tatlo. Okay. Ay, ba't may heart ako sa kanya? Dahil tinulungan natin siya yung gano'n. Malsuk Minjong Gran. Sige. Next. Hide and seek. Ang next dito. Okay, ito tayo. 아무도 없는 거야? Proud Gooner. Salamat. For the $10, Ezra. Doon tayo sa storage room kasi doon usually nagtatago mga masasamang loob. 영화에서 보면 이런 데 꼭 숨어 있던데. What? Huh? Wala. Si Malsuk. Anong suot to? 도둑인 줄 알았잖아. Why'd you leave the door open? 나야말로 도둑둔 줄 알았잖아. Di ka nag-text? 안 닫고 들어왔나? Oo nga. Pwede tayo manakawan. Bobo 언제 ka ba? 들어왔어? Di porket maganda ka, pwede ka maging tanga. Ano ba? 먼저 합격했대서 맥주 한잔 하려고. Okay. 뭐야? Naasim ka na. 이게 그 사인 CD야? 밍밍인가 뭔가 걔? Inggit ka. 왜 이렇게 정의한 거냐? Inggit pikit. 그래? 여자들도 이쁜 여자 좋아하지 않나? 야 얘가 뭐가 이뻐? 진짜 지랄. Parang incel din nga si Mingming. 아 진짜로. Femcel. 모자 쓰고 있었는데 그 모자가 날아가. 유만아 제발 현실을 좀 살아. Ayoko na realidad. Ayoko. 진짜로. Gusto ko 모자를 쓰고 ganito lang. 나왔는데 모자가 날아갔거든? 그
근데 밍밍이었다니까. Wow, yuy, ba't ka pupunta dyan? 바꿨더라? Lagi para nga siyang pusa, ikaw yung 밍밍 eh. 신나는 거 아니야? 하긴 뭐. Naligo ka ba muna? 돌리면 되니까. Sige, susundan ko lang kung nasan ka. Sige. Watching on Masok's human... Anong human chair? Human chair? Sit on my lap. Ay, don't think wala pa tayo sa ganong level. tingnan natin itong human 나 인간 의자 만들어줘. 아 빨리 만들어줘. 한 번만 chair. Di 앉아보자. pa tayo nakakainom. 진짜 돌았어. 아 맞다. 짠. Ay, siguro close na kami, I Hotel guess. 관계도 Mukhang close na 없어? kami. Hindi ka nga 아, 여기서 지내게 pwede. 해주면 내 거 빨 때 너 것도 빨게 해줄게. Yun lang gagawin mo. Anong gagawin mo? Kailangan ko na nagluluto. Sige, what will you do? 방 쓰게 해주면 넌 뭐 해줄 건데? Ito, gusto ko siya mag-rap. Pili ko cringe to eh. So, rap. Pag-rapin natin. Rap, rap! 요요. 네 얼굴을 빵. 네 얼굴이 죽빵. 내가 원하는 건 여빵. 요. 스컬? 너 줬어? Okay. Humingi ako ng cringe, ako'y nakakuha ng cringe. 아 몰라 나 돈이랑도 가깝게 Bakit pag may itsura, okay lang maging cringe? Pag pangit ka, gusto kang 야 suntokin. 이옷 입는다. Ano yan? Are they kidding me? Ano to? Yung damit ko ba yan? Mabaho yan, di ba? Sige. 야 위에 거는 그거 입지 마. Ah, nasira! Tapos pala pinabayaan ko. O ba't ka galit sinabi ko magbabuhin eh? 어 이거 Tanga 이거. ka. 아 그럼 빨리 줬어야지. 오. Wow, oy, 안 보이는 데서 갈아입으라고. Flat ka nga eh. 왜? 막 설레? 너가 나 아니면 볼 일이 Who else would look at me if not you? Ako lang naman to. 네? Ganito ba kapag single? Okay, tapos na ba siya maglinis ng bahay? Ito yung nakita natin. Oh, gago naman. 늦게 Tain na naman ito. 일어나. 나 네 양말 좀 빌린다. Wala ka bang buhay? 뭐야? 그거 너한테 안 맞을 걸? 그치? 근데 괜찮아. 나 좀 이따 짐 싸올게. 지금 너 지각이야. Disclaimer, hindi ganito ang mga babae. 아 시끄럽다. Ay, naman, ganito ba sila? 아 정장이 어딨지? 아 고말수 이것도 언제 이렇게 접어놨어? Why did fold this again? 밍밍한테 쓴 편지 어디 갔지? 아 아무거나 챙기자. 출근하면서 음료 6잔 부탁해요. Okay, kala ko yung kaninang sausage man eh. Inom kami nila Gran. Wait lang. Kilala ko to ah. Kala ko ba ano equality? Malakas ka naman eh. Sige na, para makita natin yung ibang 제가 ruta. 도와드릴까요? 괜찮아요. 아니에요. 많이 인정. 무거워 보이는데 제가 할게요. Ay, wait lang. Hindi siya si Mingming. 땀 흘리시는 것 좀 봐. Punasan mo ako dali. Yan, magaling. 어? 밍밍? 어제 그 토마토? Oh, siya nga. 밍밍님 여기서 일하세요? 저 근데 좀 Ang baho na kamay mo. 대신 음료 드시러 오신 것 같은데 제가 서비스로 해드릴게요. 오 아니에요. 그 회사에 청구하는 Yeah, 거라 libre 안 tayo 해도 돼요. kape. Meron ba itong diferensya? Oh, sige, kape tayo. Oh, ito pala si nanay. 저기 잠깐 시간 되세요? Ano na naman, kakatulong ko lang sa'yo ah. 솔직히 저희 보다 사인 이제 지금 CD도 구매하시고 근데 보시다시피 저희 돈 없어요. Ano ba nandito walang 사인 pera? CD나 You have to sell signed CDs. Okay. 일을 해야지 생활이 가능해요. Ah, so idol siya na hindi ganun kasikat? 아니요. 아무튼 오늘 저 보신 거 비밀로 해주시면 안 될까요? Ano yung ginawa mong kasukot-sukot 비밀로 na 해드릴게요. nagtago ka? 근데 민정님을 덕질하는 건 제 Ah, okay. Yun nga, 인생의 sige. 자부심 중 하나거든요. 그냥 존재 자체만으로 저에겐 늘 Okay. 이보세요. The Rizzler. 그러니까 Rizzler pala 창피하다거나 ako eh. 그런 생각 안 하셨으면 좋겠어요. 이거 Oh, 이게 뭐예요? ako ba may gawa niya? Kala ko si... 제가 언젠가 만나게 되면 꼭 드려야지 했던 건데 어제 오늘 있었던 일은 제가 꼭 무덤까지 가져갈 테니까 너무 걱정하지 마세요. 안녕히 계세요. 저기요. 저기요. Okay, dito na ako sa Milk Corp. So ano ba sila, Dev? Ay, eto si Gran. Focus! Ba't siya naka-heels? Ang sakit ko sa 과장님 pa. 안녕하십니까? 저 오늘부터 출근하는 pangalan niya, 우유만입니다. 뽑아주셔서 감사합니다. 저 여기
여기 있습니다. 오늘 몇 시에 출근했죠? 저 9시 조금 Ngayon lang po, ma'am. 가자고 Not 생각해요. to know exactly. Hindi ako makapagbasa, may nakaharap. 시간 준수. Punctuality is fundamental. 다른 사 Mukhang ka pala eh. Gusto ko maging idealist. Yep, ito tayo. Ito yung 안녕하세요, assistant. 나인만 대리님. 오늘 일만. 첫 출근한 우유만입니다. 키가 좀 크네. Yung Michelin star chef. Ano pangalan nun? 군대 다녀왔습니다. 우리 회사가 또 여직원들이 예쁘거든. 응? Hindi si JYP yung normal. 네. 수고해요. 뭐야? 부장님 안녕하십니까? 둘만 서원. 저 우유만입니다. 아이 그래. 인서 씨 막내 탈출해서 좋겠어? 응? Incel. Bakit? 암튼 모르는 거 있으면 나 말고 Ay, Chef Ang? 우리 요 동과장 Mga Chef Ang nga. 동과장한테 한번 물어보라고. 우리 둘만 선 파이팅이야. Fighting ya. 아, 예, 알겠습니다. 어서 일파. Ito, ano kay 안녕하세요. ano to? 뭐라고요? 아, 저 오늘부터 첫 출근하는 우유만이라고 합니다. nakatuluyan natin. 아, 후임이시구나. 안녕하세요. 맞다. 앞으로 할 말은 톡으로 주세요. Maraming salamat 말로 하지 din. 말고. 네. Salamat hamnida. Okay na ba lahat? Okay, continue. ako yung nagdala ng kape. 음료수 좀 드시면서 바로 하세요. 그거 뭐예요? 잘 마실게요. Pero libre naman. 부장님, 영수증 청구는 어떻게? 확실히 요즘 친구들이 센스가 좋아요. 고마워. 잘 마실게. 나한테 청구해요. Ah, sa Idealize. 알겠습니다. 과장님 여기요. 뭐야? 카푸치노 싫어하세요? 무슨 아침부터 카푸치노야. Inom ka ulit, masarap 하지 yan. 마세요. 죄송합니다. 꼭 메모해두겠습니다. Buti lang, wala akong tissue. Iwan mo lang dyan yan. Sa nunal mo, ganda ng makeup mo eh. 입술에 H nakalagay. 거품이 엄청 묻으셨어요. 뭐? Ang lagkit niyan. Punit! 스타킹이 Stocking eh. Isipin natin maigi to. Sobrang lalim ng usapan na to eh. Sabihin natin. 과장님. 왜요? 과장님 스타킹 올라갔는데요. 뭐야? 아씨 이따 발표했는데. Bakit titignan ba nila yun? 그래서 스타킹 좀 사와요. Nautusan pa nga. Sabi ko na dapat di ko na sinabi. Hayop. 미팅 때라도 갈아 신게 스타킹 좀 사오라고요. 네. 마신 와우! 스타킹 사왔는데요. Hoy! 뭐 이렇게 많이 사왔어? Hoy! Sila, Bawal yan. staking siya, 몰랐어요. Nabibigyan ka ng letter. 줘봐요. O paano? Letter of achievement. Skin black fishnet. Ang fish. 네, skin tayo. Parang sa Nier Autom. Suot na niya? 중요한 발표 자리인데 너무 가벼워 보이잖아. True. O nga pala, may presentation. Hindi na tayo nag-iisip eh. Ibang ulo nag-isip eh. Okay, lahat nakita natin. Oh my God! Okay lang sa inyo, ganyan ang ano. 앞으로는 스타킹 Ganyan ang legs pero amoy kilikili. Fast first. 아닌 Ano na? 경우엔 내가 따로 말해줄 테니까. Hindi 네. 알겠습니다. ako papansinin ng mga iba kong katrabaho dito. Hindi sila makiki-hello. Okay, ako lang. Solo lang ako. Ay pa, nice! Ang ganda na presentation! Ang ganda, grabe! Ramdam ko yung PowerPoint. Power sa aking point! Oh my God! Gano'ng mga shot to? Napaka high res. Tama. Gusto ko to mga earnings natin this year. 자, 오늘 고생했고 퇴근하도록. 응? 네, 수고하셨습니다. 가자고. 고고씨. 네, 고생하셨습니다. 뭐야? 아씨 언제 Ano 또 ba? 나갔지? Ilang stocks masisirain mo? Oh my God! Hindi ba to awkward? Hagalan tayo. Nice one, ma'am. Napakaganda ng ginagawa mo. Ang gusto ko malaman, paano siya nakapag-heal sa nakaupo? Di ba ang sakit nun? Ganun. Kasi para sa driving nga, ganun eh. Pag nakagano ka matagal, sakit na eh. 역시 회사는 쉽지 않네. Ba't kasi sinusundan? 동 과장님? Hindi ko maseryoso pag dong yung pangalan eh. Go together. Mukha tayong masamang loob. na $5 sa Super Chat. Top tier gameplay. 저기 왜 따라오세요? Dito daan ko eh. 우유만? 안녕하세요.
우유만 씨가 날 왜 따라오지? Bakit mo tinatawag ng 아니요, third person? 따라가는 건 아니고 제 집 방향이 이쪽이라서요. Diba? 그걸 비싸요. 나보고 믿으라고? 그럼 내 앞으로 가. Sige. 네. Nakatingin ka lang sa kanyang ganun. Patalikod. Ayun pala. Ba't mo ako sinusundan? Ah, okay. Hindi niya ako sinundan. Ano to? Eh si ano? Ah, si Minjong. 아니 Ah, 민정님? 민정님이 salamat, 어떻게 Vey. 여기? Faye has just 저 tipped 29 이거 보고 pesos through 왔는데요? Super Chat. 저한테 쪽지 주셨잖아요. Ah, iniwan ko to sa kanya. 이게 좀 오해가 있는데 원래는 그게 아니라 다른 걸 드리려고 한 건데. 설마. Oh, ikaw din? 과장님? Maybelline 가신 거 아니었어요? Ah, okay, kasi sinundan niya ako. 설마 이거 여기야? 1.2k viewers. Peak content. Oh, akin yan. 맞는데? Ay, sa magulang ko pala. kompleto na. Ating kamay si 우리 Thanos. 집에 오신 걸 환영하고요. 뭐 좀 드실래요? 밥은 무슨 밥이야? 이 시간에 먹으면 살밖에 더 쪄? Paano mang hindi pa problema yung weight eh. 안 먹을래요. Ito yung ano eh. Sa tayo kakain, hindi ko alam. Tapos pag kumuha ka na, ayaw ko yan. Ayan na. 하실래요? Kaya pag-isipan natin ito na maigi. So malalim kasi ng ano nito eh. Yung effect nito, yung butterfly effect. Pizza na para share. Sino kumakain ng pizza ng ganyan? Ayaw ni Minjong. Ibig sabihin yung gusto niya? Okay lang pala. 피자 엄청 좋아하시나 봐요. 꼬지. 응? 동 과장님도 스트레스를 Hirap 받으세요? ang magbasa ng subs. 당연한 거 아니야? Minura ba niyo? 뭔가 Tangina. 회사에서도 일이 술술 풀리시니까 그럴 일 없을 것 같아요. 그럴 리가. 근데 여기 방은 몇 개야? Kurisun. 지금 빅 쓸 수 컨텐트. 있는 방은 총 2개 있어요. 그래? 그럼 저 사람이랑 나 들어오면 끝이네? Oy! Parang 네, pusa siya dun. 뭐, Parang ulo lang siya. 그런 셈이죠? Yan, gusto ko tong subtitle placement natin eh. Nakaka-focus 근데 ako. 오늘 발표하는 거 진짜 멋있으셨어요. Ang ganda talaga ng presentation na next 뭐 level 그런 eh. 거 가지고. 뭔가 되게 프리스타일로 하시는 것 같은데 프리스타일. 엄청 준비되어 계신 것 같기도 하고 Ba't MBTI bilog ang J이실 pizza? 것 같아요. 내 MBTI? MBTI? Asa IN ako eh. IN tayo. INTJ가 아니라고요? 말도 안 Ay, 돼요. siya ba? 뭐야 그 반응? Siya nga! 아니요. Wait, tama yung pinili ko? 근데 저 사실 잘 몰라요. 들어도 모를 거 MBTI는 왜 꺼낸 거야? 그냥 어떤 걸 여쭤봐야 하나 해서요. 이상형은 어떻게 되세요? Oo, pagod na rin ako. Wait lang. Ideal type. 고만 씨 지금 나랑 소개팅해? Super Chat. NF. 제가 한번 맞춰볼까요? NSTP. Tama engineer ni Kaloy. Huwag niyo ako dinidistract. Nahihirapan na ako magbasa ng subs. Ano sinabi niya tungkol saan to? Type niya. Type niya. Okay. Ang type. Ako yung humuhula sa type niya. Wait lang. Ano? Size? Size ng ano? Ng puso niya. 크기? 농담입니다. 맞는데? Okay. Nice. Nakakatawa. 난 큰 게 좋아. 뭔가 딱 Malaki ang puso! 아 뭐래? 손 큰 게 좋다고. 난 내가 손이 커서 나보다 손 Ang 작은 pinakamalaking kamay yung may lamang pera. Tandaan niyo yan. 손 내밀어봐. 손이 왜 이래? Bakit maliit? 네? Malit ba kamay ko? 솔직히 그런 거 다 필요 없고 난 우리 아빠 같지만 않으면 돼. Naku. Naku, may daddy issue. 아빠 같은 사람 만나고 Patay 싶다 tayo dyan. 하시나요? 난 그만 먹을래. Patay tayo dyan, boy. 잘 먹었어 유만 씨. Uwi na. Yo 그리고 na. 앞으로 하숙 잘 부탁해. Delikado yan. 과일 드세요. 야 우유만! 누가 또 와? Okay, kompleto na. 이 사람들 다 누구야? Ang 3 Egyptian gods. Walang gentle. Si Blue Eyes, si Slipper, at si Obelisk. Magaling. Kompleto ko na, Yugi. Maybelline C. 이분은 너 David 직장 Torres, 상사 now 동그란 님이시고. 150 Ito silang tatlo. 저는 저는 그 밀크걸스 밍밍님 맞죠? Ito silang tatlo. Ayan. 사람 이름이 밍밍이야? 아니 이게 어떻게 된 거야? 이게 무슨 소리야? 뭐 어떻게 됐든 다 돈 내고 들어와서 사는 거니까 사이좋게 지내자고요. 아 그리고 우유만 옆방은 제 방이거든요.
나머지 방들로 서로 나눠 가지세요. Nagugustuhan ko na si Malso kasi nagtitake siya ng initiative. At favorite niya tong black 우리 na 잘 지내봐요. parang strap-on na, ewan ko, na shirt ba tawag din? 양양님? 부탁드려요. Puta 1.4K viewers. Ganun ba kalamig ang Disyembre? Okay, mataas na kayo Malsok. Okay, number 1 na si Malsok ngayon. Tingnan natin iba pa. Ardeki. Ito. Okay. Behind the scenes. Finish. Finish na? May mga dumagdag. Next. Pwede na ba? Yes! Chapter 3! Wait lang, naiihira ako. Hayop. Naglulod. IG. Yes! Chapter 3! Progress. 어디요? 여기요. Sinira nyo pa, mga walang silbi kayo. 왜 이러지? 그죠? 문 원래 아니랬죠? 네. Oh no, black and white. 기사님 좀 불러야겠는데요? 아 우유만 씨는 이런 거 할 줄 모를 것 같고 사람 불러야겠네요. 문에 뭐 문제 생겼나? 야 우유마! 어? Katokin natin. Sarap to asarin. 고말숙 왜? Oh my god! 내가 놀라긴 뭘 놀래. 안 놀랬어? 더 벗고 있을 걸 그랬나? Oy! 이상한 짓 하지 말고. 나kuha natin heart. 왜 불렀는데? 나가서 샴푸 좀 사오라고. 벌써 다 썼다고? 여자 셋인데 그럼 당연한 거 아니야? 빨리 갔다 와. 이것도 하숙집 주인이면 해야 되는 일이거든. 넌 Ah, 돈도 안 boarding house order nga pala. 냈잖아. 빨리 갔다 오라고. 무슨 테놀이라고 했던 것 같은데. Pantenol. 그냥 아무 Pantino. 뭐. Hoy! Yun na. Siya yung sundan natin. Kala mo ikaw lang ang creepy. Mas creepy ako sa'yo. Usundan kita. Saan ka punta? 저기요. Hoy! Ayan! Martilyo! 뭐야? 망치? 망치가 왜 여기? Ayop kayo. 사람들한테도 조심하라고 말해야겠다. 위험한 사람이네. 샴푸도 샀고. Oh! 우유만! 누구? 오빠 나 은비. 은비? Ba? 고은비? Nakakahinga ka pa ba? 오빠 Opa? 오빠랑 결혼하러 왔어. 그게 Ano? 무슨 소리야? 오빠랑 결혼하러 왔다니까? Mas bata sa akin. 나 교복 어때? 귀엽지? 전에 교복 데이트하는 게 내 버킷리스트라서. 얼른 일어나. Dating in a school uniform. Sige, tayo na nga natin yung manga cafe. 이런 게 많아 빠르구나. Okay, nag-teleport na kami dun. Nice. 처음 보는구나. 나 얼마 전까지 취직하기 전에 말숙이랑 자주 왔었는데. Ba't mo sinasabi pangalan ng ibang babae? 혼자 오고 싶을 때가 있긴 한데. Naku po, ano siya? 나랑만 오자고. Possessive siya. 알았어. Dapat ata dito aggressive tayo eh. Short hair chinita girlfriend eh. Ganunin mo agad. Aray. 아직 다 못 읽었어? 나 거의 다 읽었는데. 너 그림만 보는 거지? Ang sakit niya basahin yung manga kasi binubuksan talaga niya yung buong ano. 야야야야. 아니야. Yes, 먹어. heart. Let's go. 머리끈 같은 거 하나. Okay, i-rank na natin. So, 진짜 sa apat. 재밌게 잘 놀았다. 역시 한국 오길 잘했어. Yan, pag ganyan hindi ko 너 siya... 진짜 체력 hindi ko siya masyado vibe. 살던 데는 그대로네? 지금 어머니 아버지 계셔? 내가 얘기를 안 말소? 했구나. 나 하숙을 Mingjun, 시작했어. Gran. 갔다 오나 왜 이제 Tapos ito. 와? 뭐야 고은비? Nagdala ka na naman na isa pang 한국에 babae. 언제 들어왔어? 아는 거 아니었어? 그래서 다들 여기서 하숙하고 계신다고요? Ay, dumadami na. 안녕하세요. Kuha ko si Thanos. 4 na ang mga bato. 밀크걸스? 뭐야 오빠? 이 사람은 어떻게 여기 있는 건데? 그래서 이 애기는 누군데? 그 맞게 말숙 친동생인데요. 오빠랑 결혼하러 온 고은비예요. 네가 무슨 결혼을 해? 뭔 소리야? 저 20살 됐고 앞으로 여기서 살 kapatid 거예요. niya to? 여기 방도 없을걸? 야 고은비 너 나랑 얘기 좀 해. Kapatid ni Malso. Oh, shit. 말숙이 1v4. 완전 빡쳤네. 알았어 갈게. 우유만 씨 네? 자료 조사한 것 좀 보내줄래요? 수치가 안 맞네.
그거 외장하드에 있는데요? 그러니까 그거 달라고. Bigay ko sa'yo hard drive. 그거 회사에 있는데요? Pupunta pa. 뭐? Nakatamad. 줬어? 네, 그냥 과장님 자리에 올려놨는데요. 무슨 소리야? 퇴근할 때 그런 거 못 봤는데. 네, Nasamahan niya ako. 시간 괜찮은데 Ano ba? 오늘 밀크걸스 연습 날 Mga wala ba kayong sarili nyong kakayanan lumabas? 갑자기 가게 돼서 매니저 오빠가 전화를 안 받아서요. 밀크걸스 연습실이요? Sige. 너무 좋죠. 무슨 소리지? Okay, papipili 음악 ako. 지금 당장 회사에 외장하드 찾으러 가야지. Mahirap to ah. Pag si Malsuk, yung magkapatid na agad ang ating, ang ating may uwi. Wait lang, isipin natin maigi. Malsuk tayo. Ayun na nga. Ito, dumi. 아, 얘는 내 옷을 왜 이렇게 입는 거야? 얘는 개구리를 참 좋아해. Sino? Kaninong kwarto ba to kay Malsuk? 얘는 이 사진을 또 언제 가져갔대? Ako ba to? Okay, medyo creepy ka. Talagang dati pa niya ako gusto. 얘도 우리 같이 찍은 사진 가지고 있었네. AI ba to? AI to, no? Baka may kapapakita ng picture ng bata eh. AI yun. 너 내가 왜 이러는지 알지? 언니한테도 이야기 안 하고 오면 어떡해. 엄마 아빠는 알아? 그럼 왜 May 안... tattoo na siya. Siya yung pinakabata. 오유만 오빠 보러. Buti pa siya. May maganda talaga si Masok. 언니는 Meron siyang 왜 face 여기 card na 친구야? tinatawag. 갑자기 와서 그게 무슨 소리야. 나 어렸을 때부터 오빠랑 같이 사는 거 꿈이라 그랬잖아. 그게 언제적인데 너 지금 성인이잖아. 맞아, 나 성인이야. 나 이제 언니보다 가슴도 크고 엉덩이도 커. 야 고은비 너 진짜 죽을래? Ah, okay. Siya yung parang 둘이 tsundere. 간만에 보는데 싸우지 말고. 왜? Matagal na siyang 간만에 gusto. 은비 보니까 여자로 느껴져? 아니, 그런 게 아니고. The bombastic 그리고 side. right? 오일만이 왜 아직도 좋아? 얘 얼굴을 봐. 완전 엉망진창이잖아. Nilalait niya ako para sa kanya lang ako. 내가 언니보다 오빠에 대해 더 많이 알걸? 오빠도 언니보다 오빠, 나에 대해 오빠이. 더 많이 알 거야. 오빠. 나도 bibigyan pa ako ng quiz, hayop 전가지로 naman. 놀린 거 기억나지? 그거 어디 있는 점인지 기억나? Ha? Hip dito. Ayoko makita yung paa mo eh. Yes, tama. 엉덩이? 맞아. 역시 오빠 나 기억하고 있었어. 오빠 그럼 우리 같이 목욕한 건 기억나? 우리 Yes! 막탕에 들어가가지고 오리도 막 띄우고 거품 내주고 그랬는데 Lahat ba 나 naging 목욕 childhood 끝나고 friend ko? 나면 고양이 옷 입겠다 그랬잖아. Wow, 기억 wow. 안 나? Gusto ko maalala. Hindi ko maalala kaya sabihin mo ulit sa akin. 기억나지? 너 그때도 그 옷 안 입으면 Ay, utak ko nga sabi ko sana no eh. Para ipaalala niya sa akin. Pero hindi pala ganun klaseng game 엄청 to. 알렸거든? Oo, grabing acting niya. Nagulat siya. Pinatay ba ni Grancy? Oh, ginawa niya. Ay, nasa niya dalawa. 뭐야? 아는 사람이야? 아니? 아, 저 사람 오늘 아침에도 본 것 같은데. 아 그래. 둘 다 늦게 다니지 말고 밤 늦게 다닐 때는 내가 데려 나갈게. Ba't siya 무슨 nakangiti? 소리 하는 거야? Ba't 내가 siya 얘야? nakangiti? Kasi nga pala ano siya. 역시 우유만 너무 듬직해. Yung ganun type siya. 하여간 고은비 이번에 엄마 아빠 알면 나 진짜 커버 묻혀. 술 땡겨. 술? 좋은데? 오빠 우리 술 마실까? Okay. Sister routes. Let's go. Okay, kasama pala lahat. Ilan ba mga pagkain dito? Manok tsaka... Oh! Hey! Favorite ko to eh, K-pop. Natutuwa si Jimin sa akin ito. Gumising ka, hindi totoo to! Hindi ganito mga babae, gumising ka! Ang dami niyang tato. Panaginip lang ang lahat. Kanta ba to ni Mingjun? Hindi yan safe. Pag yan nalaglag yung pagkain natin madumi. Wow, nice shot. Galing. Galing ng cameraman dito. 여기서 잠들었네. Hindi nyo pa naubos yung pagkain. Ito ang dessert. Lahat natulog lang sa sahig. Tapos yung sausage man nandun sa CR. Yes. Ay, gago naman.
누구세요? Sino to? 위에서 내려온 건가? 저긴 잠겨 있는 방인데. 저기요. 저기요. Nakapanood ko lang na sa isang documentary na meron nakatira dun sa apartment tapos pinatay yung matanda. Oh, grabe naman. Ang layo na agad narating natin kay Yunbi. Okay na muna yan. Meron na tayong chapter 3. Yeah, pwede yan pang mamayang gabi. Oh, bars. So, lipat muna tayo. Hey, nice one. Last 1 minute. Maraming salamat sa mga nanood. Buti na sana nagustuhan nyo yun. First time ko mag-try na isang dating sim. Kasi mas mahirap ang tunay na buhay. Mga babae walang ganyan. 5 seconds, Paulo pa maalam. Bye-bye.